What's up mga malamion? Nakabili na kami. Mamaya mo Ito, favorite namin. Na ano pa siya, oh. Milk tea. Cheese. Ano yun? Ano yun, Day? Taro cheese. Taro cheese. Sarap nito. Maya namin inumin pagdating. Kasi kakain pa kami ng hapunan. I'm not going to eat hapunan, guys. Because she eat diet, no? You know? Me, I'm not diet. You see my ano? May katawan, may body. Very, very thin. Skinny. Very skinny. Oh my God, English pa more. Very skinny, yeah. Very skinny. Skinny. She don't want eat because What? no, you're not fat. You're ano? What, bebe? You're a little. Hindi namin nadala yung ano, yung stick, yung selfie stick para magaganon-ganon kami, oh, di ba? Yan kakambal ko, nakatayo. Naka-duty sa ngayon. Off duty ka mo ko. Di ba? What can you say about What? ano? About today? Today here in Dubai, it's very hot. Then I don't want to go outside anymore. Paano masabi? why you can you go outside? Because Because humidity. Too much. too much hot here, Yeah. you know? If you want to go outside, you can bring some hat. Very hot. Now it's maybe 8 o'clock. Yeah, it's already 8 o'clock. Yeah, but hot. But the people around here, it's still awake. Yeah. Even 12 o'clock still awake. Yeah. It's like Quiapo in the Philippines. Because they are wakwak, you know? Asa ba? Ano yung taga-English? Ano yun? Yung multo? Aswang? Aso yung anong English? I don't know. Halloween party. Oh my God. Ayan, i-continue namin video namin. Ngayon, kakain na naman kami. Hindi kain ang tawag dito. Oo, yan. Hi Regina, may ingit ka lang yan. Bebe, next time magdala ka ng ng ampalaya. Ang palaya para sa mga taong bitter. Bitter. Diba? Huwag na pakit-cute ang subo. Ganyan dapat, oh! Yan! Yan! Walang pa, bebe. Yan pa, bebe. Akin, malaki yung tutoy niya. Sa akin, ito lang. Love. Oh, yan ang tandaan nyo. Sabi niya matanda. Mataba siya. Ano? May lechon ba na tinatapon? Oh, anong sagot mo? Anong Wala. say? Diba? Oh, yung mga buto, tapon. Ako na yun. Pagkatapos ng kainitan lang. Oo, tapon yung buto. Walang benta ka. Leche. Ganito kami dalawa. Kulang lang kami ng isa. Sayang nung Friday, di kami nakapag video kasi nagtinda ng tuyo yung isa namin kuya pa. Ako pa nagtinda, yung sa labas. Hindi mo tinawag,
sabi ko pa, Kuya, pag bibili ka, may shout out ka sa akin. Diba? Ano ka? Bili lang sa'yo. Dapat inaano-anuhan mo. Next time na magtitinda ng daing naman, iba naman yung Kuya. May free case? Siguro. Okay lang. Okay, may free case. Tapos yung ganun lang. Wag dikit na. Ganyan lang, Beso lang. Pag wala ng corona ba? Pag wala ng corona, kasi may corona ngayon, bawal ang mag-igat-igat ngayon. Diba? Ganyan ang buhay. May corona. Ganyan ko sa kamahal. Mahal ako. Wala akong boyfriend. Siya ang boyfriend ko ngayon. Ako ulit isa niyang pag-ibig. Shout out sa ex ko dyan. Kumusta ka na? Oh my God! Ano yun? Okay lang, sige. Relax ka lang. Magpakasaya ka. Masaya naman ako na wala ka. Char! Biro lang po yun. Biro lang yun. Kayo puro seryoso. Pag nagsiseryoso kayo, niluloko ka naman. Tayo sa huli. Mamatay ka na lang. Diba yun sa TikTok? Joke lang. Joke lang. Joke lang yun. Wala akong pikon. Ang pikon. Pagkakain may hulugin. Tuwing video ko na lang may mga hugot. Ano ba yan? Nangyari. Diba naka 5 minutes na. Sino pa mang yung yung taon nito, kung hindi ka pa naman nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe sa YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video ko. Thank you for watching. Bye! Bye mga lami all. I love you all.